ngayon, Marso 9, 2016. Ito ang Agila, Balita, Alas-kwatro. Sa ulo ng ating mga pangunahing balita, Senadora Grace Poe at Vice President Jejomar Binay nangunguna pa rin sa presidential survey ng Pulse Asia. Pangulong Aquino mapila sa Supreme Court na paliwanag sa publiko ang paborableng desisyon sa kaso ni Senadora Grace Poe. Issue ng voters receipt prioridad na iapila ng COMELEC. Flag down rate rollback inalmahan ng grupo ng mga taxi operator. Sa balitang abroad, North Korea mayroong nuclear warhead na angkop sa ballistic missile. At sa ating balitang pambihira, tampok ang kauna-unahang kambal na seal sa United Kingdom. Yan ang ulo ng ating mga pangunahing balita at ngayon sa detalye. Ito po inyong lingkod, Laila Tumanon, mag-aatid sa inyo ng mga detalye ng balita. Nananatili pa rin statistically tied sina Presidential Candidate Senator Grace Poe at Vice President Jejomar Binay sa pinakauling Presidential Preference Survey ng Pulse Asia. Sinabi ng Pulse Asia na virtually the same ang bilang ng mga respondent na boboto sa bawat isa sa dalawa kung isasagawa ang eleksyon sa panahon ng survey. Si Poe ay nakakuha ng 26% habang si VP Binay ay may 24% sa survey na isinagawa mula Pebrero 16 hanggang 27 ng taong ito. Sumunod sa dalawa si Davao City Mayor Rodrigo Duterte na may 22%. Sinundan naman ni dating Interior Secretary Mar Rojas na nakakuha ng 19%. Samantala, si Senadora Miriam Defensor Santiago ay nakakuha ng 3% supporters sa naturang survey. Nanguna naman sa Vice Presidential Survey si Marcos na nakakuha ng 26%, subalit nananatiling statistically tied kay Senador Francis Chis Escudero na pinaboran ng 25% ng mga respondent. Hindi nagbago ang ratings ni Marcos mula sa katulad na survey na isinagawa nitong February 16 hanggang 20, subalit bumaba naman ng 3% ang ratings ni Escudero mula 28%. Tumaas naman sa 21% mula 17%. Ang ratings ni LP candidate Kanguzuman Leni Robredo, 12% sa Senador Alan Peter Cayetano, 6% ang pumabor kay Senador Gregorio Honasan at 4% ang nakuha ni Senador Antonio Trillanes. Sa iba pa nating pangunahing balita, Pangulong Aquino umapila sa Supreme Court na ipaliwanag sa publiko ang paborableng desisyon kay Senadora Grace Poe. Pakinggan natin ang report ni Agila 18, Vic Sumintak. Nakiusap ngayon si Pangulong Aquino sa siyam na maestrado ng Korte Suprema na bumoto ng pabor para maging kwalipikadong tumakbo sa halalang pampanguluhan si Senadora Grace Poe na dapat ay linawin sa taong bayan o publiko ang kanilang naging desisyon. Sinabi ng Pangulo na kailangan pa niyang basahin ang desisyon ng Korte Suprema kaugnay ng sinasabing kwalipikado si Senadora Grace Poe sa pagtakbo sa presidential race. Ayon sa Pangulo, tungkulin ng mga maestrado ng kataas-taasang hukuman na managot sa taong bayan at ipaliwanag para mawala na ang agam-agam at kwestiyon sa pagiging kwalipikado ni Senadora Grace Poe. Vic Sumintak, Eagle News, I am 1 with 25. Samantala, tila game changer sa Philippine politics ang naging ruling ng Korte Suprema sa disqualification case ni Senadora Grace Poe. Binigyang din ito ni political analyst Professor Edmond Tayaw dahil malaki anya ang impact
ng pagpabor ng High Tribunal sa kahilingan ni Po na mabaliktad ang desisyon ng COMELEC at posibleng marami na ang sumunod dito. Sinasabing ilang kaso na ang hindi niakyat sa kataas-taasang hukuman kung ito ay ibinasura na ng mayoryang miyembro ng komisyon. Taliwas ito sa usapin ng citizenship ni Po kung saan ilang ulit itong na-disqualify sa division level gayon din sa unbank subalit binaliktad ng High Tribunal. Malalim naman ang ginagawang paglalaro ng Malacanang upang matiyak ang panalo ng pambato ng administrasyon sa presidential elections. Kumbensida si Rosalita David, isa sa mga petitioners, para i-disqualify si Senadora Grace Po na ang Malacanang ang nasa likod ng desisyon ng Supreme Court na ibasura ang disqualification case laban kay Po. Ayon kay David, ayaw ng Malacanang na ma-disqualify si Po dahil tiyak kay Vice President Jejomar Binay mapupunta ang mga boto para kay Po. Kasabay nito ay pilit ring idinikit ng Malacanang si Pangulong Benigno Aquino III si Po upang lahat ng galit sa presidente ay hindi boboto o susuporta kay Po. Pinabulaan na naman ni Presidential Communications Secretary Sunny Coloma ang akusasyon na may kinalaman ng Malacanang kaya pinaburan ng 9 na maestrado ng Korte Suprema si Senadora Grace Po na makatakbo sa halalang pampanguluhan sa Mayo kahit questionable ang kanyang citizenship at residency status. Ayon kay Coloma, ang akusasyon ni Rosalita David ay isa sa mga petitioner laban kay Po ay isang irresponsable at walang batayang pahayag. Pagpabor ng Supreme Court sa kandidatura ni Senadora Grace Po, tagumpay raw ng taong bayan at hindi hadlang o hindi lang ng senadora. Pakinggan natin ang detalye mula kay Agila, Madeline Villar. Iginiit niya ang Bicol Representative Rodel Batucabe na hindi si Senator Grace Po kundi ang umiiral na demokrasya at ang taong bayan ang nagtagumpay sa favorable desisyon ng Korte Suprema rito. Gate Batucabe, hindi lang karapatan ng mga foundlings ang inilaban kundi ang karapatan ng publikong mamili ng nais nilang ihalal na kandidato. Pero para kay Quezon Congressman Mark Enverga, pag-asa at inspirasyon sa mga foundling ang ibinigay ng nating SC ruling. Ito'y daw sa may karapatan din talaan niya ang mga foundling na makapaglingkod sa bansa. Madeline Villar, Eagle News. Samantala, muling sumugod sa Korte Suprema ang ilang mga grupong sumusuporta kay Senadora Grace Po para pasalamatan ang mga maestrado na bumoto pabor upang makatakbo si Po sa pagkapangulo sa eleksyon sa Mayo. Ang programa ay pinangunahan ng Magdalo Group, Filipinos for Peace, Justice and Progress Movement, One Bahay at Kilos para sa Bagong Umaga. Nanawagan din ang mga supporters ni Po sa Korte Suprema na panindiganan ang ruling nila at ibasura ang mga ihahaing motion for reconsideration ng mga nagsulong ng diskwalifikasyon kay Po. NPC nakikipagdialogo na sa mga miyembrong ayaw kina Senadora Grace Po at Senadora Chis Escudero. Alamin natin ang balitang ito mula sa report ni Agila-kwatro, Mean Corvera. Mean? Nakikipagdialogo na raw ang liderato ng Nationalist People's Coalition sa mga miyembro nito na nag-commit sa ibang kandidato. Nauna nang sinabi ni dating Antipolo Governor Casimiro Inares na hindi sila magkukumit kina Senador Grace Po at Francis Escudero kahit may utos ang NPC hanggat walang deklarasyon si Ambassador Donding Cuangco. Pero ayon kay NPC spokesman Mark Enverga, may continuous effort sila ngayon para hikayatin ang mga miyembro na magkaroon ng isang posisyon at isang kandidato. Inamin ni Enverga na 10% pa ng kanilang mga miyembro sa NPC nationwide ang itinuturing na pumapanig pa sa ibang kandidato. Pagtiyak naman ng mambabatas, wala nang pakialam sa partido si Cuangco at hindi na ito ang desisyon sa anumang nilang sa lahat ng kanilang hakbang sa isyu na may kinalaman sa eleksyon. Agila-kwatro, Mean Corvera, Eagle News. Nanganganib naman
naman ipagpaliban na lamang ng COMELEC ang eleksyon sakaling magahol sa panahon, bunga ng direktiba ng Supreme Court sa COMELEC na mag-issue ng resibo ng mga ibinoto sa eleksyon. Ayon kay Atty. Romulo Macalintal, isang election lawyer, hindi lamang ang mas mahabang panahon ng pagboto ang magiging problema ngayon ng COMELEC, kundi pati ang mga naimprentang mga balota at panahon para i-configure uli ang PCOS machines at mapagana ang kakayahan ng makina na maglabas ng resibo. Sinabi ni Macalintal, sa ilalim ng batas, mayroong kapangyarihan ng COMELEC na ipagpaliban ng eleksyon kung mabibitin sila sa paghahanda. Sa iba pa nating tampok na balita, COMELEC ay iaapila ang ruling ng Korte Suprema sa voting receipt. Pakinggan natin ang report ni Agila 28, Moira Encina. Maghahain ng apela ang COMELEC sa naging desisyon ng Korte Suprema na mag-issue ng voting receipt sa darating na eleksyon. Ayon kay COMELEC Chairman Andres Bautista, ang motion for reconsideration ay ihahain nila sa lalong madaling panahon sa pamamagitan ng Office of the Solicitor General. Kung titingnan niya ang kasalukuyang electoral system, ay mas marami ang magiging disadvantages na pag-activate sa voters receipt feature ng mga gagamiting vote counting machine. Nais din ni Bautista na mabigyan sila ng kakataon na makapagsagawa ng demonstration ng DCM sa harap ng mga magistrado ng Korte Suprema. Matatandaang nabigo ang COMELEC na maghain noon ng komento sa naging petisyon ni dating Senator Richard Gordon na humihiling na ipatupad ang pag-imprenta ng mga resibo, kaya nag-desisyon ng Korte Suprema na resolbahin na ang kaso. Para sa Eagle News, Moira Encina, I'm 1 with 25. Samantala, nababahala ang election watchdog na Legal Network for Truthful Elections Solente sa pag-obligahan ng Supreme Court sa COMELEC na magbigay ng resibo sa mga botante sa darating na halalan. Ayon kay Atty. Rona Ann Caritos, Acting Executive Director ng grupo, bagamat nasisiyan sila sa pag-issue ng resibo sa mga botante dahil isa ito sa magdadagdag ng kredibilidad sa eleksyon, nangangamba naman sila kung kakayanin pa ito ng pro-body. Aminado rin silang pwede itong makaapekto sa paghahanda ng COMELEC, lalo pa at ongoing na ang training sa mga Board of Election Inspectors. Panukalang gawing 2 araw ang butuhan dahil sa utos ng Supreme Court na mag-issue ng resibo kinontra ng isang kongresista. Ang detalye, pakinggan natin ang report ni Agila Madeline Villar. Maaari umanong lumabag sa saligang batas na nagtatakda ng araw ng halalan ang panukala ni COMELEC Chairman Andres Bautista na gawing 2 araw ang halalan kasunod ng kautusan ng Korte Suprema sa COMELEC sa mag-issue ng voters receipt. Iginit ni Isabela Congressman Rodito Albano na dapat sundin ng COMELEC ang desisyon ng Korte Suprema dahil ito ang nakasaad sa automated election law. Kaya naman anya inilagay sa batas ang nasabing probisyon ay upang masiguro ang transparency at integridad ng eleksyon. Para sa kongresista, ang 2 araw na eleksyon ay magdulot lang ng kaguluhan sa gagawing halalan dahil hindi naman handa rito ang mga botanteng Pinoy. Madeline Villar, Eagle News. Agila, Plano ng COMELEC na i-delay o ibalik sa mano-mano ang eleksyon labag sa batas ayon sa mga senador. Alamin natin ang detalye mula kay Agila 8, Man Covera. Binalaan ng mga senador ang Commission on Elections na lalabag sa batas kapag ipinilit ang pagpapaliban o ibalik sa manual ang proseso ng eleksyon sa Mayo. Kasunod ito ng desisyon ng Korte Suprema na nag-oobliga sa COMELEC na mag-issue ng resibo pagkatapos na bumoto. Ayon kay Senador Francis Escudero, nakasaad sa batas na dapat electronic na ang proseso ng eleksyon. Hindi rin na maaaring ilipat ang petsa ng halalan batay sa itinatakda na Omnibus Election Code, maliban na lamang kung magpapasa ng batas ang Kongreso. Malabo naman anya itong magawa ngayon dahil abala na ang mga senador at kongresista sa kanilang pangangampanya. Sabi ni Senador Grace po, sa halip na magdahilan, paspasan na lang ng COMELEC ang kanilang trabaho para matapos at masunod ang ruling ng Korte Suprema.
Agila-kwatro, may Ann Vera Igali. Agila. Oras natin mga kaibigan, alas-kwatro, 17 ng hapon. Welcome sa Department of Foreign Affairs ang appointment ni Jose Rene Almendras bilang Interim Secretary ng Kagawaran. Sinabi ni Foreign Affairs Undersecretary Laura Del Rosario na umaasa ang mga tauhan ng DFA na makatutulong nila si Almendras sa pagpapatupad ng Philippine Foreign Policy sa ilalim ng patnubay ni Pangulong Aquino. Ang appointment ni Almendras sa DFA ay napasabay pa sa paghihintay ng Pilipinas sa ilalabas na desisyon ng United Nations Arbitral Tribunal sa kaso ng pamahalaan laban sa China kaugnay ng territorial disputes sa West Philippine Sea. Mahigit sa 300 piskal ipinromote at itinalaga sa iba't ibang rehiyon sa bansa. Nagbabalik sa Agila 28, Moira Encina. Moira? Isang araw bago ang umpisa ng election appointment ban bukas March 10, ay mahigit 300 piskal ang naitalaga sa mas mataas na posisyon sa iba't ibang rehiyon ng bansa. Sa transmittal letter ng Malacanang sa tanggapan ni DZEC Secretary Emmanuel Caparas, kabuang 321 na mga state, regional at city prosecutors ang na-promote. Kabilang sa mga ito si DOJ Assistant Prosecutor Cesar Calibag bilang bagong city prosecutor ng Santa Rosa, Laguna. Kasama rin sa naitalaga sa ibang city at provincial prosecutor's office sina Prosecutor 3 Arnold Magbantay at Larissa Cuwong, samantalang sina Chulo Palencia Jr., Eugenius Day Kaiser at Monica Diwag bilang Prosecutor 2. Na-promote naman bilang Deputy Chief Prosecutor ng Imus City sa Cavite si Prosecutor 3 Alexander Leverisa at Deputy City Prosecutor ng San Pedro City, Laguna naman si Prosecutor 3 Benjamin Samson. Para sa Eagle News Moray Encina, I'm 1 with 25. Agila. Sa iba pa nating mga balita, hindi apektado ang pamunuan ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas na sa inilabas na report ng Office of the Ombudsman na pangatlo ang AFP sa mga ahensya ng pamahalaan na may pinakamaraming kasong naisasampa sa kanilang tanggapan. Ayon kay AFP spokesman Brigadier General Restituto Padilla, bagamat nasa 3 pwesto sila, lubhang napakalayo naman umano nila sa dalawang naunang tanggapan na nakapagtala ng mataas na bilang ng mga naihaing reklamo. Batay sa report ng Ombudsman, nasa 2,697 ang reklamong naisampa laban sa mga local government units sa taong 2015. Umaabot naman sa 1,265 sa PNP, habang 186 lamang ang inihaing reklamo laban sa AFP sa kaparehong taon. Gayunpaman, pinag-aaralan pa rin umano nila ang mga kasong ito dahil sa pagkakaalam nila ay naibasura na ang karamihan sa mga reklamong ito. Nagpalabas na ng whole departure order ang Sandigan Bayan na 3rd Division laban kay dating Makati City Mayor Junjun Binay. Ito ay kaugnay ng kasong paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act at falsification of public documents dahil sa pagpapatayo ng kontrobersyal na Makati City Hall Car Park Building. Iinatasan na ng Anti-Graft Court ang Bureau of Immigration na ipatupad ang travel ban laban kay Binay. Bukod kay Binay, meron ding HDO ang 13 kapwa-akusado nito na halos mga incumbent official ng Makati. Alas-kwatro, 20 ng hapon, sa iba pa nating pangunahing balita, inalmahan ng Philippine National Taxi Operators Association ang desisyon ng LTFRB na ibaba ang pasahe sa taxi. Ayon kay Quezon City Councilor Bong Suntay, Pangulo ng Philippine National Taxi Operators Association, hindi problema sa kanila ang desisyong gawing permanente ang kaltas na 10 piso sa flag down rate. Ang malaking problema anya ay nang gawing 500 kilometro ng LTFRB, ang dati ay 300 succeeding kilometers pagkatapos ng flag rate. Sinabi ni Suntay na inihanda na nila ang pinag-isang petisyon ng mga taxi operators at
driver sa buong kapuluan para tutulan ang desisyon ng LTFRB. Hinikayat naman ni LTFRB Chairman Winston Guinness ang publiko na isumbong sa kanilang mga taxi driver na hindi susunod sa tamang singil. Ito'y matapos aprubahan ng LTFRB ang 30 pesos na bagong flag down rate sa taxi kasunod ng bungkahin ng Department of Trade and Industry at National Economic and Development Authority. Ayon kay Guinness, epektibo ang bagong singil sa mga taxi sa March 19 pero hindi kasama ang Cordillera Administrative Region. Sa ibang balita ay pagpapatuloy ng US Air Force ang kanilang pagpapatrol sa South China Sea sa kabila ng development ng China o deployment ng China ng mga surface-to-air missile at fighter jets sa pinag-aagawang teritoryo. Ayon kay General Lori Robinson, Commander ng US Pacific Air Forces, layunin ng kanilang hakbang na mapangalagaan ang malayang paglalayag at paglipad sa international airspace at waters na inaangkin ng China. Hinimok din ni Robinson ang ibang bansa kabilang ang mga claimant na panatilihin ang kanilang kalayaan sa paglalayag at paglipad upang maiwasan ang tuluyang pagsakop ng China sa kabuuan ng Spratly Islands. Nagsilbing marching order naman ni Pangulong Aquino kay bagong Air Force Commander Lieutenant General Edgar Fallorina na tiyakin ang pagsasagawa ng payapa, maayos at kapani-paniwalang halalan sa Mayo. Ginawa ni Pangulong Aquino ang pahayag sa kanyang mensahe sa Philippine Air Force turnover ceremony sa Lipa City, Batangas kung saan formal nang nanumpa si Fallorina kapalit ng nagretirong si Lieutenant General Jeffrey Delgado. Sinabi ni Pangulong Aquino na kumpiyansa siyang hindi bibiguin ni Fallorina ang taong bayan at pagsisilbihan sila ng buong husay. AFP dumepensa sa tila kabiguan ng pamahalaan na malipol ang mga teroristang grupo. Pakinggan natin si Agila 9, Janet Prado sa detalye. Janet? Dumepensa na nga ang pamunuan ng Armed Forces of the Philippines so walang tigil pa rin ang mga pag-atakong ginagawa ng armado at lokal na teroristang grupo sa bansa. Ito sa kabila ng pahayag ng militar na unti-unti na nilang nalilipol ang mga kalaban pero tuloy pa rin ang mga insidente ng karahasan na gawa ng mga local terrorist group sa bahagi ng Mindanao at ang nakapagtataka pa ay bakit hindi nauubusan ng armas at bala ang mga ito. Paliwanag na AFP spokesman Brigadier General Instituto Padilla, posibleng naipon pa ng mga grupong ito ang mga armas na nauna nang napabalita noong mga nakalipas na panahon na pinili umano sa ilang mga pulis at sundalo o kaya ay nakuha nila sa pwersa ng pamahalaan sa mga insidente ng kanilang pag-atake. Sa kabila nito ay ginit si Padilla na hindi naman dire-diretso ang mga pag-atake kundi manaka-naka lamang. Nangangahulugan niya na hindi ganun katatag ang resources sa armas at bala ng mga kalaban. Sinabi pa ni Padilla na base sa mga hawak ng impormasyon at mga ebidensya, karamihan sa mga pag-atake ngayon ng mga armadong grupo ay para lamang mangikil ng pera, mapansin at makilala. Kaya naman tiniyak na opisyal na hindi titigil ang pamahalaan sa kanilang operasyon hanggat hindi napupulbos ang mga kalaban para matigil na rin ang ginagawa nilang pamimirisyo sa mga residente. Janet Prado, Eagle News. Agila, Balita. Balita, Police. Sa ating balitang pulis mga kaibigan, isang daang pamilyang nawala ng tahanan sa nangyaring sunog sa Tondo, Maynila kaninang madaling araw. Naganap ang sunog sa residential area sa Delpan Street, 12:30 ng madaling araw. Wala pang isang araw nang itinaas sa Task Force Bravo ang sunog. Idineklarang under control ang sunog bago mag 2:00 ng madaling araw at idineklarang fire out ng 5:00 ng umaga. May hinala ang mga investigador na ang sunog ay sanhi ng electrical wires na nakakonekta sa jumper. Nasugatan sa sunog ang 2 residente kabilang ang isang 9 na taong gulang na batang lalaki.
Balitang pulis pa rin, isang 54 anyos na babae naman ang namatay sa nangyaring sunog sa palengke ng Barangay Parang, Marikina City kaninang madaling araw. Kinilala ni Fire Senior Inspector Elmer Marolina ng Bureau of Fire ng Marikina City ang biktima na si Rebecca Bagiwong. Sinabi ni Marolina na nagsimula ang sunog sa isang video K-bar na nasa palengke sa kanto ng Molino at E. Rodriguez Street alas 3 ng madaling araw. Naapektuhan ng sunog ang isang beauty parlor kung saan natutulog si Bagiwong. Mga pangyayari sa labas ng bansa. Radyo Agila, Balitang Abroad. Sa balitang abroad, inanunsyo ng North Korea na meron na itong miniaturized nuclear warheads na angkop umano sa ballistic missile. Batay sa State News Agency ng North Korea, nakipagkita ang leader ng komunistang bansa na si Kim Jong-un sa mga nuclear scientists at technician para bigyan ito ng briefing kaugnay sa research na ginawa sa ballistic missiles at nuclear warheads. Ito ay kasunod ng mga bantang magsasagawa ng preemptive nuclear strike laban sa Amerika at South Korea dahil sa joint military exercise ng mga ito. Sinabi ni David Albright ng Institute for Science and International Security na posibleng ang may nuclear warhead ang Pyongyang. Balitang abroad pa rin, naglunsad ng medium at short-range ballistic missiles ang Iran kasabay ng isinagawang military exercise ng elite na Revolutionary Guard. Ayon kay General Amir Hajizadeh, pinuno ng Aerospace Division ng Revolutionary Guard, nasa 300 hanggang 2,000 kilometro ang range ng kanilang missile na pinakawalan. Subalit ginit ng Tehran na ang kanilang missile ay walang kakayahan na magdala ng nuclear weapon. At sa ating balitang business, posibleng tumaas sa mga presyo ng bilihin ngayong Marso dahil sa El Nino ayon sa Department of Finance. Anila, pinakaapektado ang sektor ng agrikultura kaya dapat gumawa ng paraan habang matatag pa ang presyo ng bilihin at hindi magipit ang production supply. Gayunman, maaaring humina ang inflation rate sa tulong ng patuloy na pagbaba ng presyo ng langis ngayong buwan. At sa ating balitang pangkalusugang Department of Health, itinanggiang report na may mga kaso ng Zika virus sa Maynila. Pakinggan natin si Bel Sorara. Bel? Yes, itinanggi nga ng Department of Health o DOH ang ulat na mayroon umanong kaso ng microcephaly ang mga bagong panganak na sanggol sa Dr. Jose Padilla Memorial Hospital sa Santa Cruz, Maynila sa nakalipas na 2 buwan. Ayon kay Health Secretary Janet Erin, base sa kanilang evaluasyon sa hospital records ay hindi kabilang sa kategory ng microcephaly ang mga hinihinalang kaso nito. Sa 6 niyang hinihinalang kaso, negatibo ang mga ito sa microcephaly o pagliit ng ulo ng mga sanggol, subalit 2 sa mga sanggol ang nakitaan ng microcephaly habang ang 2 iba pa ay small gestational age. Ipinaliwanag ni Garin na hindi naman napakaliit ng ulo ng mga sanggol base na rin sa isinagawang ultrasound test at hindi rin nagpakita ang mga ito ng anumang neurological components na iniugnay sa microcephaly. Kaugnay nito, muling nanawagan si Garin sa publiko, iwasan magpanik, salit ay maging alerto sa gitna ng unang kaso ng Zika virus sa bansa. Ayon kay Garin, bagaman mayroong kaso o nagkaroon na ng kaso ng Zika sa Pilipinas, walang dapat ipangamba sa ngayon ang publiko lalo't wala namang epidemya o outbreak. Ang mahalagaan niya ay aware at maging alerto ang bawat isa sa halip na magpanik. Inihayag ng kalihim na patuloy nilang tinutuntun ang mga lugar na pinuntahan sa bansa ng Amerikanang nakitaan ng sintomas ng Zika virus. Agila 27, Bel Sorara, and I'm one with 25. Pagisan ng lakas, patalasan ng isip. Radyo Agila, Balitang Sports. At sa ating balitang sports, magtutungo sa Europe ang Gilas, Pilipinas upang doon ipagpatuloy ang kanilang training para sa Olympic qualifying tournament sa bansa.
Siyempre sa darating na Hulyo at ayon kay Coach Tab Baldwin, kailangan agad na mag-training ang pambansang kupunan sa ibang bansa pagkatapos ng PBA Commissioner's Cup para mapaghandaan ang makakaharap ng mga powerhouse teams. Ayon kay Baldwin, may inihanda na silang plano para sa overseas training pero may hinihintay pa raw silang kumpirmasyon ukol sa nasabing usapin. Sa NBA, nagtala ng 29 points at 7 rebounds si LaMarcus Aldridge upang tulungan ang San Antonio Spurs na makabawi sa bihirang pagkatalo kahapon sa naitalang 116-91 na victory ngayong araw kontra Minnesota Timberwolves. Gumawa ng 15 points si Kawhi at ang Spurs ay nangunguna sa laro na may 26 points kahit pa hindi nakapaglaro sina Tim Duncan, Tony Parker, pati na rin si Coach Greg. Gumawa ng 18 points si David West at 55.3 ang shooting percentage ngayon ng Spurs at tanging 9 lamang ang naitalang turnover. Kakaiba! Katakataka! Kagulat-gulat! Balitang pambihira! At sa ating balitang pambihira, tampok ang 2 SEAL sa United Kingdom na natuklasang kauna-unahang kambal sa lahi ng mga ito. Ang baby seal na pinangalanan sina R2-D2 at C3PO, kakaibang pangalan, ay inabandonan ng kanilang ina at natagpuan sa Horsey Beach sa Norway, 10 araw simula nang ang mga ito ay sinilang. Nadiskubre ng mga eksperto na 2 seal ay ang kauna-unahang wild grey seal twins sa buong mundo. Ayon kay Anne-Christine Fry ng Institute of Marine Research, kumpirmadong kambal ang mga ito base sa mga blood samples na nakuha mula sa mga ito. Dagdag pa ni Fry, ito ang kauna-unahang pagkakataon na makakita sila ng kambal na seal. Ang seal na si R2-D2 ay lalaki, habang si C3PO naman ay babae. Sa ngayon, ang kambal na seal ay kinupkop sa nasabing pasilidad at nakatakdang pakawalan sa wild kapag nasigurong kaya ng mabuhay ng mga ito sa kanilang sarili lamang. At yan ang kabuuan ng ating mga balita sa oras na ito. Pangalan ng ating mga nakaagapay, si Violos Cortin, si Kukay Tarayo, si John Lloyd Benito at sa technical side si Kuya Eric Erbite. Ito po naman ang inyong naging tagapagbalita. Laila Tumanan, maraming salamat. Magandang hapon sa inyong lahat. Sumayin niyo ang mga balitang kinarap, maingat na sinunod at inihanap ng Eagle News Service. Agila Balita.